COVID vaccine. Alamin ang mga facts versus myths. Must watch. Ngayon na may dalawang authorized at recommended na mRNA vaccines para sa COVID-19, which unfortunately are only available sa mga Western countries, accurate vaccine information is critical sa atin para hindi tayo madala sa mga common myths at rumors tungkol dito. Welcome viewers! Ang video natin today ay magtatalakay kung ano talaga ang difference sa mRNA vaccines at kung bakit ito ang mas mahusay na choice of vaccine. Isasagot din namin ang mga frequently asked questions tungkol sa vaccines na ito. Stay tuned until the end of our video para malaman ang mga impormasyon at detalye para ma-inform kayo whenever kukuha kayo ng COVID-19 vaccine. How do the COVID-19 mRNA vaccines work? Ang mga vaccines na ginawa sa Pfizer, BioNTech at Moderna ay ang kauna-unahang mga vaccines na nabigyan ng authorization galing sa US Food and Drug Administration. Hindi identical ang kanilang components. Mind you, pero pare-pareho silang nagko-combat sa COVID-19 using the same method at pare-pareho din sa kanila ang nagre-require ng 2 doses for the best protection from COVID-19. Hindi katulad sa mga attenuated vaccines na naglalagay ng weakened or inactivated version ng virus sa inyong katawan para i-activate ang immune response. Kagaya ng Sinovac at AstraZeneca, ang dalawang bagong COVID-19 vaccine na ito ay gumagamit ng messenger ribonucleic acid or mRNA para ma-deliver ang message sa inyong immune system to produce antibodies. Sa case na ito, ang mRNA ay parang nag-i-inform sa inyong cells para i-replicate ang isang harmless piece ng isang spike protein na nakikita sa surface ng COVID-19 virus. Nare-recognize ng ating katawan na ang spike protein na yon doesn't belong to our bodies. Kaya na-activate ang ating immune response at gumagawa ang ating mga katawan ng mga antibodies para tanggalin ito. Sa process na ito, ang immune system ng ating katawan ay naghahanda kapag darating ang oras na makontaminate tayo sa COVID-19 virus. Napaka-importante na lagi nating tandaan na ang mRNA does not affect your genes in any way. Regardless sa mga rumors at hearsays na naririnig nyo, galing sa mga feeling doctor, hindi ito naapektuhan ang inyong genes dahil walang punto sa process ng immune response natin na pumapasok ang vaccine sa nucleus ng ating cells, where the DNA is stored. Pagkatapos tapusin ng mRNA ang kanyang trabaho, naturally ito nagbe-breakdown at na-flash out ito palabas sa ating katawan kapag iihi tayo. All this happens in a span of a few hours. Importante din na ma-inform tayo na kahit pa ang mRNA vaccines ay bago, ang technology at konsepto sa likod nito has been around for decades. Mga therapies na gumagamit ng mRNA ay matagal nang present sa medical technology for years at currently ginagamit din ito sa pag-treat ng cancer at mga iba't ibang viral diseases. Are mRNA vaccines effective? Ang efficacy ng mga vaccines na ito ay napatunayan na sa mga series of tests on increasingly large sample sizes ng mga human volunteers. Ang phase 1 trial nito ay na-apply sa higit 20 to 100 volunteers at kapag walang serious side effects na nai-report, ang trial then moves to phase 2, which typically involves several hundred volunteers at further nare-refine ang tamang dosage ng vaccine. If wala namang side effects ang lumalabas, patuloy na ito sa phase 3. Ang phase na ito ay na-conduct sa higit 1,000 volunteers na hinati sa 2 grupo. Ang isa ay nagre-receive sa totoong vaccine at ang isa naman na placebo lamang ang ibinigay. Sa phase 3, ang Pfizer-BioNTech trial para sa mga adults ay kinonduct sa higit 44,000 na tao at ang Moderna phase 3 trial had more than 30,000. Ang mga volunteers na ito, initially lahat sila ay mga adult, ay nagrepresent sa napakalapad na range ng mga races at ethnicities. Ang mga researchers made sure to keep track kung ilan sa mga tao na ito, both those na naka-receive sa vaccine at ang placebo group, ang na-infect with COVID-19. Ang dalawang vaccines na ito were proved to be more than 90% effective sa pag-prevent ng symptomatic cases ng COVID-19. Ang FDA ay nag-review sa data at records ng mga phases para ma-ensure na accurate ang mga resulta nito. Pero sa ngayon pa, hindi pa talaga alam ng mga eksperto kung gaano katagal nagpoprotekta sa inyong katawan ang vaccine sa COVID-19. Ang mga unang participants sa clinical trials received the drug 6 months ago. So from that point, alam na natin na at least 6 months ang efficacy nito. Pero at this point, hindi pa tayo certain. Hindi rin matiyak kung ang vaccine sa mga tao can still spread the virus. Kaya importante para sa atin na magsuot ng face mask at mag-practice ng physical distancing kahit natapos na tayo makatanggap ng bakuna.
Is the COVID-19 vaccine safe? Regardless kung ano man ang sabihin ng mga ignoranteng tao, ang lahat ng COVID vaccines ay kailangan mag-meet sa mga rigorous FDA safety standards. Ito ang protocol sa lahat ng mga vaccines, hindi lang ang COVID-19. Baka tanungin nyo sa inyong sarili kung bakit napakabilis ang pag-develop ng mga vaccines na ito compared sa mga vaccines in the past, which took years, even decades para ma-produce. Ang speed ay dulot sa front-end ng development ng vaccines. Dahil sa massive public at private funding, ang karamihan sa mga financial hurdles that could have delayed the research ay natanggal. Pero ang testing at approval processes were no different than those other vaccines in the past. Ang reported side na galing sa mRNA vaccines ay temporary symptoms kagaya ng fever at muscle aches. Pare-pareho din ang mga simptomas na ito sa anumang vaccine na inyong matatanggap. Hindi lang ito exclusive sa COVID-19 vaccine. Ang karamihan sa mga side effects ng mga vaccines ay na-identify na sa mga rare studies at researches bago pa ma-license ang vaccine in the first place. In some rare cases, ang adverse effects ng mga vaccines na ito may not be detected sa studies at researches tungkol sa virus. Kaya ang US vaccine safety system ay tuloy-tuloy nagmamonitor sa side effects ng vaccine even after it's licensed. But wait, there's more. In addition sa standard safety monitoring systems ng vaccines, may additional layer ng scrutiny ang inilaan para lang sa COVID-19 para mabigyan ang Centers for Disease Control and Prevention ng real-time information as the American people get vaccinated. Ang CDC ay nagpo-produce din ng app para sa mga vaccinated peeps na tinawag nilang V-Safe. Ang V-Safe ay isang smartphone-based health checker na nagbibigay ng power to people para mag-report sa anumang adverse side effects na mararanasan nila pagkatapos sila ma-inject ng vaccine. Sana may ganyan din dito sa Philippines. Frequently asked questions about the COVID-19 vaccine. Can the COVID-19 vaccine mutate ng DNA? No. Ang COVID-19 vaccines ay walang capacity para mag-change o mag-interact sa inyong DNA in any way or form. Ngayon, at least para sa mga stateside brothers and sisters natin, may dalawang types ng COVID-19 vaccines na na-authorize at na-recommend for use. mRNA vaccines at ang viral vector vaccines. Both mRNA vaccines and viral vector vaccines para sa COVID-19 ay nagde-deliver ng mga instructions in the form of genetic material papunta sa ating mga cells para maumpisahan nila ang pag-produce ng mga antibodies na magpoprotekta sa atin against the virus na sanhi ng COVID-19. Subalit, ang mga genetic material na ito ay hindi pumapasok sa nucleus ng ating mga cells, which is where our DNA is kept. Ang ibig nitong sabihin ay ang genetic material ng mga vaccines don't affect or interact with our DNA in any way. Ang lahat ng mga COVID vaccines ay nagsusupplement sa natural defenses ng ating katawan sa ligtas at mabisang paraan in order to develop immunity sa COVID-19. Is the COVID-19 vaccine safe if I'm pregnant or if I want a baby in the future? Yes. Kung pregnant ka na ngayon, or if you want to be pregnant in the future, wala kayong problema when it comes to taking a COVID-19 vaccine. Wala talagang current evidence na nagsasabi na ang COVID-19 vaccine ay nagdudulot ng mga problema related sa pregnancy. Kasama din dito ang development ng placenta. Additionally, wala ding evidence na nagsasabi na nagre-resulta ito sa mga fertility problems. Kagaya ng lahat ng mga vaccine sa mundo, ang mga eksperto ay tuloy-tuloy ang nag-aaral sa vaccine para sa mga undocumented side effects at iba pang mga adverse conditions. Can the COVID-19 vaccine make me sick with COVID-19? No. Wala sa mga authorized at recommended COVID-19 vaccines o mga COVID-19 vaccines currently in development sa United States ay nagko-contain sa live sample ng virus that causes COVID-19. Ibig nitong sabihin na if nabakunahan ka na ng Pfizer or Moderna, the vaccine can 100% not make you sick with COVID-19. Ang COVID-19 vaccine and vaccines in general work by teaching our immune system kung paano itong makarecognize at i-combat ang virus na sanhi ng specific disease na yon. Minsan ang process na ito ay maaaring magdulot ng mga simptomas kagaya ng fever at muscle pain, pero hindi ito ibig sabihin na na-infect ka na sa virus. Ang simptomas na ito ay normal at senyas na ang inyong katawan ay nagba-build up ng protection against the virus that causes COVID-19. Typically, kailangan ng katawan ng sapat na oras para makabuild up ng immunity pagkatapos tayo mabakunahan. Ibig nitong sabihin na posible pa na ma-infect ang isang tao after a few days sila nabakunahan. O kaya, if infected na sila sa COVID-19, the vaccine will have no effect sa pag-prevent nito and they will still get sick. Dahil ito kasi, hindi nabigyan ng sapat na oras ang vaccine para mag-provide ng protection.
Can the COVID-19 vaccine cause autism? Sadyang napaka-annoying ang katanungan na ito. And it's the most common question kapag nag-uusap tayo tungkol sa anumang vaccine. Ang masaklap ay kahit na may overwhelming evidence na ang mga vaccines ay safe at effective, meron pa ding mga parents who decide na unsafe sila para sa kanilang mga anak. Pero ang act na ito ay extremely risky para sa lahat ng tao who are around them. Stay safe, stay informed, and get vaccinated. For more related videos, feel free to check out our channel description below for more related topics and most useful health tips na siguradong magpapa-increase sa inyong health literacy.